Guys, ito pala yung mechanical keyboard na Red Dragon. Ang model niya ay K6 27P wireless mechanical gaming keyboard. Ang problema nito, biglang hindi gumana lahat ng case. Umiilaw lang siya pero hindi gumana. Ang ginawa ko mga guys, nilagyan ko ng WD-40 itong toggle switch. Yung gitna kasi niyan off, tapos yung kabilang side Bluetooth, tapos yung kabilang side is yung 2.4G. Yan, nilagyan ko yan ng ano, pero tinanggal ko muna, tapos nilagyan ko ng WD-40 at ginalaw-galaw ko yung toggle switch niya left and right. After nun, nilagyan ko naman yung type C. Ito yung port na to, nilagyan ko ng WD-40 at in-insert ko yung type C na cable bago tinanggal mga 10 times. At nung tinesting ko na ulit siya, gumana na yung mga case. Kaya ngayon pinakita ko sa inyo na kung may problema kayong kagaya nito, ganito po ang inyong gagawin. Ito yun mga guys, ang kanyang case. Tinanggal ko at nilagay ko sa kanyang lagayan. 1 year pa lang ito pero nagka-problema na. Kaya i-assemble ko ulit para makita at mapatunayan sa inyo na gumana na lahat ng key. Ito guys, at binabalik ko na. Pasensya na kayo at wala akong cameraman. Sariling kamay ko lang ito. Madali lang naman siyang ikabit eh. Oh. Ito guys, at napakadali lang naman ikabit. Pag ito sa may space bar. Ito guys, na ikabit ko na lahat ng mga case. Yeah. Ito yung ano niya. Hindi lumabo.
Ayan. Naikabit ko na guys at ngayon ay ito guys, naikabit ko na yung case lahat. At ititesting ko kung okay lahat ng case. Ayun. Ayun, umilaw siya. Pero nung nasira yan, umiilaw pa rin. Hindi lang, wala lang pagpipindutin mo yung mga case. Walang, hindi siya nagtatype. Ngayon, ito na ang resulta ng aking pagkagawa. Nagtatype ako. Ayun guys, nakita nyo. Gumagana na siya. Ayun o. Ayun o, gumagana na. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana makatulong ito sa ganitong problema. Please subscribe mga guys. Nabubulol ako eh. Thank you very much.